Karen Davila Show ay hatid sa atin ng Dim Sum Factory. Fiesta sa sarap, fiesta sa negosyo. Maraming salamat, kapamilya. Ayan mga kapamilya, ito po ang ating available ngayon, ang pambansang siomai, dim sum. Mas mai-enjoy natin ito for best serve. Enjoy with calamansi, soy sauce at chili sauce. Magandang araw mga kapamilya, merienda time na naman. Ako po si Karen Davila. Ngayon titikman natin kung gaano katotoong masarap ang dim sum siomai ni Marvin Agustin. Meron akong pasampol dito. Nabili ko ito ng 3.20. Ito ang dim sum chicken tribo. Titikman natin. Amuyin muna natin. Ang bango. Tsaka ang sarap ng sauce. Titikman natin ito. Ang sarap. Grabe. Malambot sa bibig. Talagang ito ang pambansang siomai. Malalaman mo talaga ang lasa kung ito ba ay fake o hindi fake. Isa pa, kapamilya. Ang sarap. Woo! Grabe. Ang anghang. Nakakauhaw. Ano ba ito? 5 dekada na akong nagbabalita sa TV, pero ngayon lang ako nakakain ng siomai at dim sum pa. Talagang masarap. Maraming salamat Marvin Agustin at ng Dim Sum Factory. Fiesta sa sarap, fiesta sa negosyo. Ito ang Dim Sum Factory, pambansang siomai. Ako po si Karen Davila. Ito ang The Karen Davila Show.